ating pag-usapan mga kaibigan kung ano po ba ang mga dapat nyong inumin kung kayo ay may ubo, sipon at lagnat. Lalong-lalo lalo na kung kayo po ay nasa probinsya at malayo po sa mga ospital at mga medical clinic. Ating alamin sa video ng ito and don't forget to follow, like and share our Facebook page. Doc Vito Health and Wellness Tips and don't forget to subscribe sa aming YouTube channel Doc Vito and press the bell button to have more updates sa aming mga health tips. And this video is sponsored by Mindorenyong Manggagamot. Mapagpalang araw po sa ating mga kababayan. It's Dr. Vito nyo po ang inyong Mindorenyong Manggagamot. Ating pong pag-usapan ang katanungan ng ating mahal na pasyente kung ano po ba ang mga dapat nilang inumin kung meron po kaming simpleng ubo, sipon at lagnat. Lalong-lalo na po kung kayo po ay nasa probinsya na malayo po sa mga pasilidad gaya po ng ospital at mga medical clinic. Kaya nga pag bumili kayo ng gamot at uminom ng mga iba't ibang produkto na para po sa obo, sipon, ladnat, hindi po agad yan nakakagaling o hindi po agad nakakaginhawa. Kaya magbibigay po tayo ng mga simpleng paraan o mga practical advice na pwede po sa ating makatulong. Number one po natin ay yung mga gamot po na para sa mga nagbabarang ilong. So, kadalasan po nating mga iniinom na gamot ay mga decongestant gaya po ng mga sumusunod. Pero syempre, kailangan po lang alamin kung ito po ba ay sirup at kung ito po ba ay naka-spray. Sa mga sirup po natin or mga pills, kailangan po natin alamin yung letrang D or decongestant. Gaya po ng mga phenylephrine, phenylpropanolamine at yung mga pseudoephedrine. Yan po yung mga content po na gamot na mabibili po natin sa mga botika. So, tandaan nyo po yung letrang D. At yung sa nasal spray naman po, yung mga ini-spray po sa ilong para po matanggal ang pagbabara ng ating sipon. Is yung mga produkto na meron pong oxymetazoline and phenylephrine na pwede po natin magamit po sa loob po ng 2 to 3 days. Kaya naman po kung kayo po ay gagamit ng mga gamot, either spray, or yung ininom na pills or syrup, mas maganda kung hindi po pagsasabayin po yan. Pwede po muna tayo maggamit po yung mga sa spray at yung sa iniinom na magka-separate po na okasyon. Okay? Then next po natin kung kaya po ay may mga runny nose, watery eye at yung nagbabahing, yung kumakati po ang inyong mata at ilong sa umaga. Pwede po tayong gumamit ng mga over-the-counter meds gaya po ng uh, merong antihistamine, gaya ng diphenhydramine, chlorphenamine, tapos iba naman po is yung mga cetirizine lorata din na pwede po nating magamit kung meron pong sipon, naggaya po ng runny nose, yung ating mga mata po at pag po ang ating mga ilong. At kung kayo naman ay meron pong ubo, kung yan po ba ay maplema, tuyo at makate, nag-iiba din po ang ating mga gamot na iniinom. Dahil kapag talagang hindi na mapigilan yung pag-ubo at talagang malubahan na po, huwag nyo naman pong kalimutang magpakonsulta sa ating mga doktor. At kung kayo po talaga ay sobrang layo sa mga ospital, tandaan nyo lamang po yung ubo na at paggamot sa ubo, yung mga sumusunod may mga kafsopresan suppressant or pampatigil po ng ubo, at meron naman po mga expectorant yung pampalusaw po ng mga plema. Sa pampatigil po ng ubo o yung capsopressant, alamin po natin kung meron po siyang content na dextrometorphan. So ito po yung nakakapagpatulong po sa atin para po patigilin po yung or bawasan po ang frequency or yung talagang sasabi natin pag-uubo ng madala. So tandaan nyo po yung gamot na yan na dextrometorphan. Next po natin is yung expectorant yung mga pampalusaw po ng ating mga plema. Sabi po nila yung mga malalakit na plema dumidikit sa ating lalamunan at sa ating baga. Gaya po ng mga sumusunod, yung may mga gamot po na may gofenesin, iba naman pong gamot na may ambroxol, carbocysteine at N-acetylcysteine. Yan po yung mga common na gamot na mabibili nyo po sa mga butika. At para po magkaroon kayo ng mastong guide, ipagtanong nyo po sa mga pharmacist po na makikita nyo po sa counter para mapayuhan po kayo sa mga gamot po na ito kung ano po bang yung edad at inyong timbang. At syempre kapag talagang lumalala na ang inyong ubo, wag nyo naman pong kalimutang magpakonsulta agad sa inyong mga butihing doktor. At syempre po, kung kayo ay may ubo at sipon, hindi po mawawala po ang lagnat. Yan po kasi ang mga simptomas po ng trangkaso. So ano po ba ang mga dapat natin inumin kung kayo may lagnat? Gaya po ng mga sumusunod, yung paracetamol, pangalawa po is acetaminophen, pangatlo po is ibuprofen. Yan po ay makikita po natin sa ating mga butika. At syempre po, magkaiba po ang dose po niyan. Iba po ang sa bata, iba po ang sa matanda. At kung kayo naman po ay may mga anak, o mga mga supling, ugaliin nyo po magbasa po sa likod ng label po ng mga paracetamol or ibuprofen para magkaroon kayo ng konting guide kung paano po ipapainom habang hindi pa po kayo nakikita po ng mga butihin doktor natin at syempre po ngayong mga kaibigan napakauso po talaga ng ubosipon lagnat at nauunawaan po namin dito po sa ating probinsya, napakalayo po ng mga medical facility at clinic at ngayon po dapat maunawaan po natin ito po yung mga common na gamot po na pwede nyo pong mabili at mapayuhan ng inyong mga kasama bukod sa mga iniinom nyo pong mga herbal at mga produkto na maari pong makatulong po sa inyo kung kayo po ay nagkakaroon ng na simptomas ng mga tarangkaso. Nawa po ang ating mga health tips na to ay ma-share nyo po at mabahagi sa ating mga kababayan at sa buong Pilipinas po. Maraming salamat po at isa mapagpalang araw po sa ating lahat.